Hello guys, good morning po sa inyo lahat. And of course, for today's video, magluluto po tayo ng tinomis. Ayan, tinomis or ito ngang dinuguan, ano? So, dinuguan po, when dinardaraan, itiinukan mo for now. Magluluto na tayo ng masarap na dinuguan. Ayan, at syempre, nandito na po yung ating palayo. Ayan. And of course, sa ready na nating lutuin. Nandito na po yung ating carne na hiniwahin naman ng maliliit. At syempre, meron na tayo tayong bawang dito. Meron na tayong sili dito. And syempre, mga kailangan din siya ng asin, bechin, at suka na ilalagay natin doon nga po sa dugo mamaya. At syempre, hindi na natin ito makita yung dugo dahil bawal naman dito sa YouTube ang pagpapakita ng dugo. Ayan, syempre, let's saute o igigisa na natin itong ating igigisa na itong ating karne ng baboy. Ayan, igigisa natin itong karne ng baboy. At syempre, dapat na painitin itong palayok. Ayan, painitin natin itong palayok. At syempre, bago natin ilalagay itong ating mantika. Ayan, at syempre, kung nakikita nyo, meron pa siyang tubig. Nagtutubig pa siya. At syempre, pwede na natin ilagay kasi medyo napunyo na siya. Ayan, ilagay na natin. And, para naman, sa ganun, painitin lang natin konti itong ating mantika. Ayan, syempre, ilagay na natin yung ating bawang. Ganyan lang kabili. Ayan. Pag-iisan lang ang ating pag-vlog dahil alam nyo naman na gamit ko talaga. Mas maganda yung medyo mabilis lalo na kapag gutom ka na. Siyempre, mas maganda yung may mas mabilis yung brown hindi kaysa yung nambabagal-bagal. Siyempre, kapag medyo nag-brown na, nalagyan na natin. Nalagyan na natin itong ating karne. So, ito nga palang karne kanina, na nilagak ko kanina ito para mas madali siyang mahiwa. So, lagay nyo na rin kung gusto nyo huwain o lagain o hindi. Yan, pwede mga lagay nyo, pwede rin hindi. Kasi nyo na yun kung anong gusto nyo. No? Siyempre, para malinamnam itong ating karne at siyempre maglalasa siya, nalagyan na natin siya ng bechin. Yan, bechin. Biguran na natin ng bechin. And of course, biguran na natin din ng asin para naman sa ganon sisip-sip. Ayan, sisip-sip yung lasa niya doon nga po sa nakalag dito, dito nga po sa karne, ano, doon nga po sa kaibuturan ng karne, diba? Kaibuturan, wala nang hindi, diba? So, yun. At syempre, dapat yung lagyan agad-agad ng asin at bechin para malasa itong ating karne. At syempre, magiging malinamnam itong ating binuguan. At syempre, kung matapos ito, lalagyan lang natin ng tubig. Sutay-sutay nyo lang kaunti, yan. Halo-haloin nyo lang, yan. Around nyo kaunti. And of course, pagkatapos ng halo-haloin nyo, lagyan nyo na yan ng tubig para sa ganun, ilumambot itong ating karne. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Kung katamtaman ang dami para naman sa ganun, yung eksakto lang na maluto itong ating karne, para naman sa ganun, malambot yung kanyang balat. So, yung balat po ang medyo makunat dito. Ano yung balat ng karne? Yun po yung medyo makunat. At syempre, yun po yung medyo matagal maluto. Ayan. So, yun po yung medyo matagal maluto. And of course, hayaan natin yan. So, hayaan lang natin hanggang sa kumulo. And of course, hanggang sa maluto itong ating karne. At syempre, mamaya, ilalagay na natin yung dugo nitong ating dinuguan. Syempre, ito nga, no? Hindi ko na ipapakita yung dugo sa inyo kasi nga, mamaya na lang, kapag na ilagay na natin, saka ko na lang ipakita, no? At syempre, kapag meron na yung dugo, ilalagay nyo yung, ayan, lagyan nyo siya ng, para malinamnam siya, no? Lagyan nyo siya ng asin at bechin at suka. Ayan, yung dugo, ha? Yung dugo. Lagyan nyo po siya ng bechin, asin at suka. Depende nyo yun kung anong gusto nyo karami ng suka. May mas magustuhin kasi na medyo maasim at syempre meron din yung ayun na may maasim masyado, ano, so yung po, ano, nakadepende po sa ating mga panlasa yan. At syempre dyan na muna kayo habang hinihintay natin na maluto itong ating tinuguan nga ng ilang minuto. Hello guys, pagkatapos nga ng ilang minuto at yung malambot na nga itong ating karne, ayan, tulad na nakikita nyo, ano, at medyo nawawalan na po siya ng sabaw, kakaunti na lang, ano, so pwede na natin ilagay yung ating dugo, yung pang dinuguan natin. At syempre, yun nga, inilagyan ko na kanina ng ricado, inilagyan ko na kanina ng asin, bechin, at syempre ng suka na inilagay ko dito nga po sa pagkakalo natin na dinuguan. Ayan, syempre, lalagay na natin maya-maya lang. Guys, ito na nga, ilalagay na natin itong ating dugo dahil wala na nga po yung tubig niya. No, kaunti na lang, lalagay na natin. Ayan. Ayun. Ayan.
So, nalagay na natin itong ating tinumis. Ayan, itong ating tabak na dito. Dinuguan. Tinumis o dinuguan. Ayan. So, hintayin lang natin itong mag-brown. Gawin na lang. At syempre, lakasan natin ng apoy para madaling maluto. Siyempre, hintayin lang natin mag-brown para maluto yung pagkakang nilagay natin na hindi niya, no? Yung ating diyan na muna kayo. Siyempre guys, pagkatapos ng ilang minuto, ito na nga po, luto na itong ating tinuguan. Ayan, at siyempre nakikita nyo na may masabaw siya, no? So, nasa commercialized kasi tayo, kaya medyo mas dinamihan ko ng tubig, ano, mas malapnaw, malapsaw, malapnaw. Because of, pag alam nyo na kapag ganito na commercial, dapat medyo marami yung kanyang tubig para marami silang ipenta. Ayan. Siyempre, ilalagay na natin. Pero kung gusto nyo na maging malapot, hayaan nyo lang na nandito nakasalang at siyempre magiging malapot yan. Tulad ng mga ibang ginagawa. Siyempre, dito ngayon, ilalagay na natin itong ating sili na pampabango niya. Ayan. Ito po yung kanyang pampabango itong sili natin. Ano? So, yan. At siyempre, malinamnam na po siya yung mga puso kanyang lasa at pinikman ko na kanina. Siyempre, lutuin lang natin taon itong sili at mamaya hahanguin na natin. So, yun po. Ano? So, ganyan lang po madali ang magluto ng tinumis o tinutuan. Ayan. Siyempre, after a few minutes, yan, luto na po yung ating sili na pangpabango lang naman yan. At, siyempre, pangpasarap na rin ng kanyang lasa. Ayan, pangpasarap na rin ng kanyang lasa. Na? At siyempre, dyan na muna kayo. Okay guys, luto na nga itong ating lutong tinuguan o itong ating tinumis. Ayan, at siyempre, tulad na nakikita nyo, talaga naman ano na ang sarap na nakikinan at syempre marami po yung mga sili niya and of course medyo marami po yung kanyang sabaw. Ayan po na lang ng sabaw kasi nga commercialized. Ayan, alam nyo nang commercialized yung restaurant para marami silang makuha. Ayan, marami silang may bibigay sa mga customer. Syempre, at syempre sana ay nakapagbigay na naman ako ng kaunting kasiyahan, kaunting kalaman at kaunting recipe sa inyong lahat. At syempre, huwag nyo naman kalimutang pindutin yung subscribe button dyan sa baba and of course, huwag mo na rin kalimutang pindutin yung notification bell para sa inyo na ilagay kang updated kapag meron akong makabagong uploaded videos. Ano? Siyempre, huwag nyo naman kalimutang pindutin o mag-likes doon nga po sa aking Facebook page na Cooking Ideas ni Yong. At siyempre, ganun na rin po doon nga po sa aking channel. Ayan. At siyempre, maraming salamat. God bless, good luck. I love you all. Bye-bye!